So, anhi ta dinhi mo bayad og entrance fee o 50 pesos entrance fee, then 100 pesos for the swimming pool. So, naani siya yung mga ipangsuwat ani nga mga unsa angay o dili angay buhaton ug unsa po yung mga protocol nila. So, mao na kung naamoy mo avail mo cottage, so naa dira ang nakabutang sa video kung kabasa mo. And then, kung makabayad na mag 100, pusasan mo. Dili. Butangan mo na ka na hikot para makaingon mo dato mo kay nakabayad mag 100 sa swimming pool. Okay, kana siya tabian kay na siya nga bae. Feeling close kay na siya. So, di ba? Of course, there's a sanitation kay we are new normal naman ta. So, we're getting ahead there inside the Eco Farm, the Bung Aw Eco Farm. Oh, feeling kay na siyang naglakaw, oh. So, mo na yung mga cottage. Actually, kana nga cottage nga video is fun room with 500 pesos, good for 2 person. So, pwede mo magduwa-duwaan na. Kung feeling mo bata, pwede po mo duwa. So, kato siya, kana mga boys! Mo na ka ng swimming pool ngayon yung gibayaran. So, mo na mi later. So, then, nga area mo, na ang pinaka mo na mga cottages nila there, wa may kaadto dito. So, kana siya, mo na si Katrina Gray, nga perting kaon nagluto. Mo na siya. So, ayun na mo palag. And then, di ba? Mo na ilang viewing deck, makita ninyo dito ang mga mountain. Okay, nilangoy na si Katrina Gray. Si Ivana Alawi de ko na. Mao na siya ang kid pool. Mao na siya ang kid pool. Ning tawa si Ivana. Ivana left the group. So, mo na ilang restaurant. Pwede mo order din ng mga pagkaon na mo din. Napo sila yung mga warnings. So, basahon lang mo kung kabasa mo, ha? Okay. So, muna kinailang pool. Pwede pang adult nilang pool. Napo sila pang adult nilang pool. So, 11 years old, naani sila yung mga instruction ani kung sa adult mo. So, makita ninyo ani ang ubos, ang view. Diba? Wagay-way! Magandang dilag. Pak! Di ara. Okay, thank you so much. So, enjoy the view. And kung gusto yun mo for further information, just search sa Facebook page nila. Naman sila yung Facebook page, ang Bung Aw Eco Farm. So, you can like the page and tanawon ninyo ang further information. Kay nangadto lang mami, kalit-kalit lang man ang giadto na mo. So, actually, I never regret pag-adto nindot yun siya. So, hope you enjoy there and contact lang mo sa iya. See? Ning agree ang manok. Diba? Wata mahimuan ng manok kung mutugtuga og aning hong video kay tungod nag-record man ko. So, I hope you enjoy ka na. Naghilak si Ivana Alawi anang mga photos na. Wa na, tigbas na sa paa. Ikabuna log girong buang. So, thank you guys. So, subscribe pod mo. Di kayo magsigilag tanaw. Ana lang, tanaw lang. Why subscribe? Yan na ba? Sige na. Ato na ko. Bye. Ow.